Pasensya na. Nalulungkot ka, Vice. Nalulungkot ka sapagkat di mo mapigilang umiyak dahil wala na yung mga programa niyo. Alalahan mo, naghamon ka. Hinamon mo ako, di ba? Ang saya-saya niyo noon. Naghahalakhakan kayo. Meron pang isang kasamaan mong lalaki. Pati nga lang niya, nakita ko sa katatawa eh. Mahalaga ito sa akin. Ano ang nagiging resulta ng boto? Buhay natin to eh. Buhay ko, buhay nyo. Buhay ng audience, buhay ng madlang people, buhay ng mga kapamilya, buhay natin mga Pilipino, buhay natin ito. Justisya ang Diyos, Vice. Ganda. Justisya. Oh, siguro sa iba, naloloko mo, niloloko mo, pinagtatawanan mo. Eh, wala namang kinalaman sa Diyos sila. Nakakaligtas ka doon. Pero, binibilang din ng Diyos yun. Pang-aapi-api yun. O, pagkatapos, isinama mo pa ako. O, ngayon, napatunayan mo na meron akong Diyos na nagpadala sa akin. Kasi yung lahat ng pinasasabi mo, puro imposible. Sige nga, kiboloy. Punta ka sa EDSA, pahintuin mo ang traffic. Sige nga, kiboloy. Pahintuin mo ang probinsyano. Abangan, si Kiboloy lang ang makapagpapahinto sa probinsyano. Nag-prophesy ka, Vice. Ngayon, wala na yung programa mo, wala na yung network mo, malinis ng EDSA. Dapat masaya ka sapagkat natupad ang lahat ng hamon na ginawa mo. Ngayon, ako ang nagsusyo time. Malaki. Ang ABS-CBN, ang serbisyong ibinigay niya ay naging malaking bahagi ng araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Napakalaking bahagi. So, tungkol to sa ating lahat. Hindi ito tungkol lang sa mga taga-ABS, hindi ito tungkol sa artista, tungkol to sa ating lahat. Tungkol to sa buhay natin. At naniniwala, kaya nga kayo lahat nandito eh, dahil may epekto itong lahat sa inyo. Kala mo, makapangyarihan na kayo noon. Ang ABS kasi, ABS yun pag narinig. Para bang Diyos, kailan tumabi kayo lahat kasi nandito na kami. Pag binigyan kayo ng pabor ng Diyos, pabor na maging tanyag, pabor na maging mayaman, huwag kayong mangutya ng inyong kapwa-tao. Ginawa rin ng Diyos yan sa kanyang ano, mukha. Oh, gamitin niyo sa kabutihan. Kabutihan. Ngayon, umiiyak ka. Eh noon, humahalakhak ka. Tapos tawa kayo ng tawa. Eh ngayon, ang Diyos ang nagtatawa sa'yo. Bakit ka umiyak ngayon at nalulungkot? Tanungin mo sarili mo. Yun ang dahilan.